ang isang magkapatid ay normal na maging magkaibigan habang sila ay lumalaki. Minsan, may hindi pagkakaunawaan at minsan naman, nauwi pa sa away. Pero kahit anong mangyari, ang koneksyon ng dalawang magkapatid ay hindi masisira ng kahit ano paman. Subalit ano ang posibleng mangyari kapag nagplano ang isang magkapatid na patayin ang kanilang nanay? Ito ang istorya ng isa sa mga controversial murder cases sa Canada. Ginulat nito ang marami at kinalampag ang mga headlines. Lalo pa nagdulot na pagkalito ang murder cases sa mga detectives. Ang magkapatid na killers ay tinago sa pangalang Sandra at Elizabeth Anderson. Ang kanilang biktima ay ang kanilang nanay na si Linda Anderson. Bakit pumasok sa isip ng magkapatid na patayin ang kanilang sariling nanay? Paano nila nagawa ang krimen? At ano ang nangyari sa magkapatid pagkatapos ng kanilang ginawa. At yan ang alamin natin sa JP Amazing Stories. mag ang ating storya ah, sa Mississauga, Ontario, Canada. Ang Mississauga ay tahimik na lugar at talaga namang akmang-akma sa mga pamilya. Dito nakatira si Linda Anderson, isang single mom at x-ray technician binubuhay ni Linda ang kanyang tatlong anak, si Sandra, Elizabeth at ang bunso na si Bobby. Si Linda ay matagal lang iniwan ng kanyang asawa at siya ay kinasal muli. Ngunit ang kanyang ikalawang asawa ay mas malala pa. Ito ay nananakit at laging lasing. Di nagtagal, umalis na rin ang ikalawang asawa ni Linda. Nagsikap si Linda na buhayin ang kanyang mga anak at sinubukan niyang pasukin ang iba't ibang raket para lang magkaroon ng dagdag na income maliban sa kanyang full-time job bilang x-ray technician. Kaya lang, nahawa si Linda sa pagiging lasenggo ng dati niyang asawa. Lagi siyang umiinom ng alak at ilang beses din siya natanggal sa kanyang trabaho. Malamang ay umiinom ng alak si Linda para makalimutan niya ang mapait na karanasan mula sa kanyang mga naging asawa. Pero mailap ang kapayapaan para kay Linda. Madalas siyang bangungutin dahil na rin sa kanyang trauma, naging ang buhay ng mga anak ni Linda, lalo na si Sandra Anderson. Ginalaw si Sandra ng ex-husband ni Linda. Nadepres ang dalaga dahil wala siya mapagsabihan ng kanyang problema. Natatakot naman siya magsabi sa kanyang nanay. Di nagtagal ibinulgar ni Sandra ang kanyang mga problema sa isang pari sa summer camp. Nagbigay ng payo ang pari pero hindi niya inireport sa mga pulis ang ginawa sa dalaga. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin kung bakit hindi nireport ng pari ang ginawang kasamaan ng ex-husband ni Linda kay Sandra. Binulgar din ni Sandra na hindi sila madalas pinapakain ng hapunan. At kailangan pang alagaan ni Sandra at Elizabeth ang kanilang bunsong kapatid na si Bobby. Halos walang ginagawa si Linda kundi ang mag-inom ng alak at maglasing. Hindi niya magampanan ang pagiging nanay sa mga bata at labis itong nakaapekto kay Sandra at Elizabeth. Dahil hindi na matiis ni Sandra ang nararamdaman, kinausap niya ang kanilang mga kamag-anak. Pinuntahan rin ni Sandra ang mga CIS officers subalit nahiya siya na ikwento ang kanila pinagdadaanan Sinabihan na lang si Sandra at Elizabeth na galingan na lang nila ang performance sa kanilang school at magiging maayos din ang lahat. Nang makarating sa high school si Sandra at Elizabeth, hindi sila makapaniwala sa kanilang mga natuklasan. Nalaman nila na maraming estudyante ang hindi pala sinasaktan ng kanilang mga magulang. Parang outcast ang pakiramdam ng magkapatid dahil halos lahat ng mga estudyante sa kanilang paaralan ay kabilang sa masasayang pamilya. Bakit tayo na iba? Tanong ni Elizabeth sa kanyang kapatid. May halong inggit at lungkot ang kanyang boses sa bawat pagtanong niya kay Sandra. Kasalanan to ng nanay natin. Hindi siya mabuting nanay. Ito ang laging tugon ni Sandra dahil hindi niya maramdaman ang pagmamahal ng isang ina. Alam ni Sandra sa kanyang sarili na wala sila kinabukasan sa poder ng kanilang nanay. Sinabi niya ito kay Elizabeth at naniwala naman ang kanyang kapatid. Noong January 18, 2003, nakatanggap ng tawag ang Local Emergency Services. Ang tawag ay galing kay Sandra at sinabi niya nanalunod ang kanilang nanay sa Batab. Nang dumating ang mga rescuers, napansin nila na matagal nang patay si Linda sa Batab. Ilang oras na siyang patay. Ayon sa lead detective na si Bernie Weber, hindi na madalas o normal na malunod sa Batab. Inumpisahan niya ang imbestigasyon. Kumuha siya ng mga litrato ng bahay at napansin rin niya na medyo malinis ang bahay maliban na lamang sa mga bote ng vodka sa kanilang living room. Hindi naniniwala si Bernie Weber na aksidente ang pagkalunod ni Linda Anderson. Kailangan namin bisigahan ng maigi. Alam ko na may foul play sa pagkamatay ni Linda Anderson at dapat malaman ang katotohanan, sabi ni Weber sa kanyang interviewer. Base sa interview kay na Sandra at Elizabeth, umalis sa magkapatid papunta sa isang restaurant. Nang makabalik sila sa bahay, nakita nila na wala ng buhay si Linda sa bathtub. Napansin din ng mga dalaga ang bote na vodka sa living room at banyo. Normal na ito para sa magkapatid dahil sa alcohol addiction ng kanilang nanay. Nag-request din ang magkapatid na tumira na muna sila sa kanilang Auntie Betty, ang kapatid ng kanilang nanay. Naawa si Auntie Betty sa magkakapatid at tinanggap ang mga ito sa poder niya. Walang alam si Betty na pinatay na magkapatid si Linda. Samantala, inumpisa ang buuin ni Detective Weber ang timeline ng krimen sa tulong na rin ng coroner. Ayon sa coroner, dalawang baso na may laman na iba't ibang alak ang natagpuan sa living room. Malamig rin ang tubig sa batab, isang indikasyon na di man lang ito pinainitan. Ayon din sa autopsy, mababaw ang tubig at imposibleng malunod si Linda, maliban na lamang kung pinuersa siya o masyado siyang lasing. Nakitaan din ng 400 mg ng alkohol ang katawan ni Linda. Delikado ito sa normal na tao, pero hindi delikado sa isang alkoholik. Subalit sapat ng alcohol content na yun para mahimatay si Linda o mawala ng balanse. Kaya naman ang nagiresulta ng imbisigasyon ay accident due to alcohol intoxication. Kaya klinos na agad ng mga pulis ang case na ito. Pero ito ay isang malaking pagkakamali. Masayang nanirahan si Sandra at Elizabeth sa kanilang auntie. Pero isang araw, Dumating ang isang binata sa police station at sinabi niya na pinatay talaga si Linda. Inimbisigahan ng mga polis ang computer na binata at nakita nila ang mga binulgar ni Sandra sa chat messages. ayos sa chat messages. Nagyayabang ang magkapatid dahil sa ginawa nilang krimen. Pinagyabang din nila na nakalusot sila sa mga polis. Dahil dito, pinuksan muli ng mga polis ang Lisa Anderson case at isinama nila ang binata informant sa sting operation. Para mas maging effective ang sting operation, naglagay ng kamera at recording devices ang mga pulis sa kotse na binata. Alam ng mga pulis na regular na nakipagkita ang binata kay Sandra at ito ang magiging paraan para makakalap na impormasyon ang mga pulis. Pinayuhan din ng mga pulis na mag-ingat ang binata dahil matalino si Sandra. Alam niya kung paano magmatsyag at makabasa ng intensyon. Sa loob ng isang buwan, laging nakikipagkita ang binata kay Sandra. Dahil naka-wiretap ang kotse ng binata, bilang plano ng mga pulis, nakakuha ang mga pulis ng mabibigat na statement. Nalaman pa ng mga pulis na excited si Sandra na magawa ulit ang ganong uri ng krimen. Plano ng mga pulis na ipakita ang tape ng statements sa jury para makonvict ang killer sisters. Nakuha rin ng mga pulis ang ebidensya na nag-research si Sandra tungkol sa Tylenol 3, isang malakas na painkiller na may halong codeine. Ang codeine ay nagdudulot ng pagkahilo, pagkalito at pagsusuka. Mas malala pa kapag nahaluan ito ng alak. Niloko rin ang magkapatid ang kanilang nanay. Sa gabi ng krimen, binigyan nila ng alak ang kanilang nanay para tuluyan itong malasing at madistract. Nagawa ng magkapatid ng krimen dahil excited sila makuha ang $133,000 ng inheritance at $67,000 ang mapupunta sa bunso nila na si Bobby. Inupisa na magkapatid ang plano noong 2002 pa lamang at sinabihan nila ang kanilang tatlong kaibigan. Sapat ng evidence namin pero hindi kami pwede magpadalos-dalos. Baka makatunog ang high school na pinapasukan ng magkapatid. Posible makatakas sila at makabuo ng malakas na alibay, sabi pa ni Detective Weber. Noong January 21, 2004, sa kalaliman ng gabi, inaresto ng mga pulis si Sandra at Elizabeth Sanderson. Nakasuot pa ng na pajama ang magkapatid. Halata na sira ang kanilang tulog. Nag-offer ang mga pulis ng damit para sa mga dalaga, pero tinanggihan nila ito. Naghanap pa ng maraming clues ang mga pulis. Ininterbyu rin nila ang mga kaibigan ng Killer Sisters. Dito nalaman ng pulis siya na binulgar ng magkapatid ang kanilang plano sa mga kaibigan at kanilang classmates. Halos di naniwala ang mga classmate dahil akala nila na joke lamang ang kanilang plano. Marami sa mga estudyante ang hindi naniwala na inosente ang magkapatid na Sandra at Elizabeth Anderson. Sa interrogation room, pinabulaan na ng magkapatid ang krimen. Na-offend pa sila dahil pinagbibintangan sila ng pulisya. Paano nga naman nila magagawang patayin ang kanilang nanay? Paano mapapatay ng dalawang dalaga ang isang nanay na nagsisikap magtrabaho para sa kanilang pamilya? Pinalabas ang magkapatid na talaga namang inosente sila at hindi makakapatay ng tao. Pero hindi naniwala ang mga pulis. Pinagpatuloy nila ang interrogation kay Sandra at inabot ng mahabang oras ang proseso. Paulit-ulit ang ginawang tanong ng mga pulis para mahuli ang inconsistencies sa sagot ni Sandra. Di katagalan, nabasag ang pagpapanggap ni Sandra. Umiyak siya at umamin sa ginawang krimen. Pagkatapos nun, humiga siya sa lapag at natulog. Ganon talaga ang mga nakakagawa ng krimen. Pagkatapos mag nakakatulog sila. Pahayag ni Detective Weber. Samantala sa kabilang room naman, si Elizabeth ay patuloy lang sa pagkukwento. Di siya tinatablan ng pressure at ni-request niya na makausap muli ang kanyang kapatid. Pumayag naman ang mga polis dahil nakuha naman nila ang confession ni Sandra. Inobserbahan ng mga polis ang mga kapatid sa double-sided mirror. Nalaman nila na planong magpanggap ulit na magkapatid. Gagawin nilang joke ang confession dahil karapatan naman nila na bawiin ang mga sinabi nila. Kaya naman na makabalik sa confession room, binawi ni Sandra ang kanyang confession at dinagdag din niya na natakot siya sa pressure na dulot ng mga pulis. Kaya dahil dito, may bagong strategy na ginawa ang mga pulis. Isang araw, Binalikan ng mga pulis ang computer hard drive ng magkapatid. Binuksan nila ang lahat ng directories, folder at hidden files. Hindi nakita ng mga pulis ang chat messages. Pero nagawa nila ito ng paraan sa pamamagitan ng hacking software. Kahit na deleted na ang mga chat messages, nakuha pa rin ng mga pulis siya ang sensitive information. Matindi ang impormasyon na nakuha ng mga pulis. Posible makatulo sa paglilitis sa magkapatid. Lalo pang luminaw ang kaso. Ayon sa sensitive information, matindi ang galit ng magkapatid dahil sa pagmamaltrato na natanggap nila sa mga ex-husband ng kanilang nanay. Ang malala dito, galit din ang magkapatid dahil pinabayaan sila ni Linda. Halos walang makain na tatlong magkapatid. Wala rin silang vacation budget, mga bagong damit, at hindi nila maramdaman ang pagmamahal ng kanilang nanay. Di alam na magkapatid na nagtatabi ng pera ang kanilang nanay para sa kanilang inheritance at nagsisikap siyang buhay ng pamilya. Hindi nakita ng magkapatid ang pagsisikap ng nanay nila dahil natabunan sila ng galit, trauma at puot. Nalaman din ni Detective Weber na matalino talaga ang magkapatid sa school. Magaling rin sila sa social skills at manipulation. Subalit matapos silang planuhin ang murder, nakipagbarkada ang magkapatid sa mga pasaway ng sadyante. Natuto ang magkapatid na uminom ng alak at malulong sa mga parties. Dumami rin ang mga barkada na magkapatid. Dahilan upang ma sila at lalong lumakas ang loob para gawin ang kanilang plano. Dahil sa research ni Sandra tungkol sa Tylenol 3, nagkaroon ng ebidensya ang mga pulis. Malakas sa ebidensya ito ng first degree murder. Dahil ang research ay pwede makonekta sa intensyon ni Sandra na patayin ang kanilang nanay. Isang murder conspirator pa ang nakalap ng mga pulisya. Siya ay isang lifeguard na tumulo sa magkapatid na makakuha ng Tylenol. Kasama rin ng lifeguard ang magkapatid noong gabi ng krimen bilang parte ng alibay ng Killer Sisters. Kumalat ang balita ng krimen sa Canada. Ayon sa media headlines, nakakapagtakang istorya pero nakakaawa ang sinapit ni Sandra at Elizabeth. Mga biktima lang sila ayon sa journalist. May mga nagprotesta rin tungkol sa sinapit na magkapatid. Talaga nga namang walang alam sa katotohanan ng publiko. Pero hindi nagtagal, lumabas muli ang kaso. Tumibay ang ebidensya at motibo ng magkapatid sa pagpatay. Tinawag ng media na Batab Girls ang Killer Sisters. Nakubisin na rin ang malaking porsyento ng Canadian public na talaga may kakayahang pumatay ang magkapatid na Sandra at Elizabeth Anderson. Lumipas ang ilang buwan, matapos ang pagkaaresto sa Killer Sisters na isagawa na ang unang trial. Suot pa rin ang magkapatid ang kanilang lumang pajamas. Talaga namang di sila nagpalit ng damit dahil dito hindi sineryoso ng mga pamilya at kaibigan ng kaso. Para sa kanila, isang malaking joke lamang ang ginagawa ng magkapatid. Sinabi pa ng defense lawyer ng magkapatid na isang malaking pagkakamali ang pagkaareso sa mga dalaga. Itinuon ng lawyer ang atensyon ng judge sa pajama sa magkapatid, indikasyon na wala pa silang alam sa mabigat na krimen. Dinagdag pa ng lawyer ang posibilidad na depresa ang magkapatid. Lingid sa kaalaman ng lawyer, judge, makamag-anak at kaibigan, minamanipula ng magkapatid ang kanilang public image. Animoy performance lamang ang lahat para sa magkapatid. Nanalo ang magkapatid sa trial at sila'y pinakawalan. Bumalik ang magkapatid sa kanilang Auntie Betty at sila'y sakop ng house arrest. Binalik rin ng pulisya ang computer ng magkapatid dahil ito ay kanilang pag-aari. Noong November 2005, nagpatuloy ang trial. Buo na ang ebidensya at crime timeline ng mga pulis. Pinakita nila ito sa jury. Kinagabihan di umano ng murder na ipagbading ang killer sister sa kanilang nanay. Kinausap nila ito habang binibigyan ng maraming alak at Tylenol. Akala ng nanay na simpleng banding lamang ang nangyayari. Habang kasama ni Sandra ang nanay, pumunta si Elizabeth sa banyo at inihanda ang batab na may tubig. Nagsuot din siya ng latex gloves. Dinala ni Sandra ang nanay sa banyo. Pinaluhod dito sa batab at tinulak. Hinawakan ni Elizabeth ang ulo ng nanay. Sinubsob ito sa tubig hanggang tuluyang malunod. Nagpumigla si Linda, subalit wala siyang sapat na lakas. Matapos ang krimen, pinagyabang ng Killer Sisters ang nangyari gamit ang chat messages at coded language. Nakipagkita rin sila sa kanilang lifeguard na kaibigan. Sa courtroom, nakita na ng jury ang totoong kulay na magkapatid. Sila ay killers at magaling sa manipulation. Ang mga nakikita motibo, posibleng gusto makatakas sa magkapatid sa trauma o gusto nila makuha agad ang inheritance money. Nakita na ng judge ang katotohanan at alam niya na dapat parusahan ng Killer Sisters. Noong June 2006, na nasentensya ng Killer Sisters ng isang dekadang pagkakakulong. Isang dekada lang ang maximum sentence para sa mga juvenile. Ang lifeguard naman ay nasentensyahan ng walong buwan na pagkakabilanggo. Para sa mga kaibigan ni Sandra at Elizabeth, malupit ang hatol na iyon. Pero para naman sa ibang tao, sapat na ang parusang tinanggap na magkapatid. Sa ngayon, Kasalukuyang malaya at namumuhay ng tahimik si Sandra at Elizabeth. Di pa rin pwedeng ipaalam sa publiko ang kanilang pagkakakilanlan. Habang nasa interview, ramdam ni Sandra ang pagsisisi. Talaga namang masaklap ang buhay ni Linda Anderson. Di siya sinuwerte sa kanyang asawa at karir at pinaslang pa siya ng kanyang sariling mga anak. Kung ginawa ng killer sisters ang krimen sa tamang edad, malamang ay habang buhay na pagkakabilanggo ang sinapit nila. Pero ang totoong kabayaran, hindi pa tatahimikin ng kanilang konsensya ang killer sisters. Lagi nilang maalala ang krimen at nasa huli talaga ang pagsisisi.